welcome back to my YouTube channel, Ara Williams World, and welcome to my world. Hello beautiful people in the world! So welcome back to my YouTube channel. So for today's video or vlog, tuturuan ko kayo kung paano mag-setup ng ganito kabonggang Christmas setup na swak sa inyong mga budget. So i-share ko sa inyo kung ano-ano ang aking mga tips and kung ano-ano ang mga ginamit namin na mga materials dito sa bonggang-bongga naming Christmas theme ngayong Christmas. Ayan, so ipakikita namin sa inyo kung ano-ano ang aming mga procedure at syempre paano ba naging ganito kabongga ang aming Christmas set up. So yan guys, samahan nyo ako at ipakikita ko sa inyo kung ano ang step by step at mga material na gagamitin natin.